guys, kita nyo guys, ito po yung kuwak guys. Oh, siya po ang magtuturo. Oh. Ito po guys, oh. Ito po guys, ito po yung nag-guide sa amin. Okay. Ito po yung pagpatunay na is Mystical Island of Secret Golden Haven. Ito na po yun. Ang Footprints in the Sun. Footprints in the Sun. Ito na po yung Canaan City. So, Mystical Island. Ito na po yun. Mystical Island guys. Inang ama, inang ina at inang anak. Ito po yun, inang espiritu. Diyos ama, Diyos ina, Diyos anak, Diyos espiritu. Ito na po yun. Mystical Island. Ito po, buhay na po yung Canaan City. Ito po ang totoo o original na Canaan City. Ito po 'yon. No? Malapit na ito mabuhay na buhay. Ito po 'yon. Federal 101 Chief Operation Actual News Dato Kalikasan. Ito po si Dato yung nag-video. Ito po yun, Mystical Island. Totoo po yun. Yung bus, guys, kita yung bus. Guys, napakagandang bus, napakamalinis. Ito yan. Yun ang Mystical Island. Ito na. Ito babiral to. Mystical Island. Footprints in the sun. In the sun.
Ito na po yung welcome, good morning. Good morning o maayong takna sa Kabuntagon. Di ako karon sa Mystical Island, the Secret Golden Haven. Ito po yun, no? Totoo po, hindi po ito panaginip. Ito po, ano po, Chief Operation Dato Kalikatan. Ito po yun. Yes. Ito ba-viral to, sisikat po yun. Ito po ang original ng Canaan City. Ito po yun. Mamaya yan, ano yan, ano yung yung tubig, dagat, ano yan, doon pa yan. Ito po is konkreto po yun, konkreto. Doon po, doon. Mamaya, makita natin mamaya. Napakaganda. The Mystical Island. Ito po yun. Kaya nga, babiral ko nga video. Kasi ito po yung Bugtong Silangan. Nandun. Ganun, open Pacific yan. Ito po, magandang larawan ng picture. Dito magtanong ka, yung ano sumasagot, yung Black Eagle, yung sa Bisaya, yung tinatawag na uwak. Tawag natin. Uwak. Ito po na. Mamaya dito. The Mystical Island. Ito po yun ang Canaan City. Ito na. Mystical Island, Secret of Golden Haven. Ito po yun. Eden Island. Ito po. Kumaya yan, ano yan, lalabas yan. Napakaganda. Yung tubig malinaw. Ito po yun ang Mystical Island. Ito po na, harap ko na, wala nang duda. Ito po yung Bugtong Silangan. Ito po yun.